Dalhin na natin to sa baba kasi nga meron pa lang ng itlog dito na inahin. Hindi sila mabasa at na makakita na yung itsura ng anak ni Apollo dun sa... Hi guys! Welcome back again sa aming channel guys, and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed guys, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends. Today nga pala guys is August 12 and as of the moment ay umuulan na naman dito sa amin sa Kidapawan. So, actually guys, magpapakain na sana ako ng mga alaga natin o magpapatuka na ako sana. Kaso nga lang din, umulan ng bigla. Pero ganun pa man guys, kailangan na kasi itong mapakain kasi nga hapon na. So, isa ito guys sa pinaka-struggle talaga sa pagmamanok, lalo na kapag uulan, kapag supposedly magpapakain ka na. Tapos, at the same time, sa oras mo din. So, napakahirap kapag ganun. Pero gayon pa man guys, ayan, gawa natin ng paraan. Okay lang na maligo tayo sa ulan ngayon, basta mapakain lang natin yung mga alaga at nang mag-goods na sila or okay na tayo sa kanila and proceed naman tayo dun sa iba nating mga alaga. So actually guys, gagagaling lang namin dun sa kabila, sa pastulan ng mga kambing. So nagpastol kami kanina, mga 2 oras lang and okay naman guys, nakauwi din kami agad-agad kasi nga alam namin na uulan. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, eto nga, naabutan tayo which is kung saan magpapakain na sana tayo kaso nga lang biglang bumuhos yung ulan. Pero ganun pa man guys, let's go at samahan nyo na nga muna ako guys kasi magpapakain tayo ng mga alaga. Habang si Mingming naman guys, ayun di ba? Nag-stretching pa. Talagang kinainan niya muna yung ating pagkain sa mga alaga. So ayan yung pagkain natin guys and dalhin na natin to sa baba kasi nga naghihintay na yung mga alaga natin. Ayan nga pala guys, dito sa pagbaba ko sa may hagdan namin banda sa terrace. Meron pa lang ng itlog dito na inahin. So, nilagyan ko lang nito. Naka-range kasi yung mga inahin natin or naka-free range. So, nilagyan ko lang nito para hindi mahulog. So, kukolektahin ko na lang to guys anytime soon kapag maglilimlim na siya. So, sa ngayon dyan na muna siya nangingitlog. Kain na tayo guys kasi maulan na. Ayan guys, ang pangit ng weather. Diba? Hapon na guys and sakto naman din umulan. Around 3:30 PM na ng hapon. And yan yung ating sasagupain ngayon, yung ulan na yan. Pero okay lang yan guys. May mga araw na pangit talaga yung weather. So, sa gilid lang muna ng bahay namin at nang hindi sila mabasa at na makakain na rin. So mamaya bibigyan ko ulit to sila. Bigyan natin to si Jurassic. Ito dito sa kanilang dalawa guys. Nagpabasa na rin sila kasi nga gusto nang kumain. So, okay lang yan guys. Hindi naman parati ganito Kailangan ko lang din talaga magpakain kasi hapon na. So, baka mahirapan tayo mamaya sa pagpapakain. Ito din pala si Apollo guys. Binibigyan ko to ng isa lang. Kasi mamaya bibigyan ko ng wet feeding. So ayan guys, nagmadali na ako magpakain sa kanila and yung iba ay aligaga rin at the same time kasi nga maulan guys and kailangan ko pa din silang bigyan ng konti na dagdag sa binigay ko kanina. Ayan. At saka yung mga pato natin dyan guys ay okay na. Tapos isang inahin natin dito. Ayan, nakakain na guys. Bibigay na lang tayo ng tubig nito guys pagkatapos ko magbigay ng lahat ng pagkain. Kasi uubos ko na lang to sa kanila na nandito sa baba or nakawala. Iubos ko na lang itong pagkain at nang mas satisfy talaga sila. Yung iba nandun na sa kabila, nakakain na. So, ayan, and magbibigay na lang tayo ng tubig. Guys, ayun na nga pala yung nag-iisang sisiw nung inahin na to. Ayan, yung napakaraming hanip. So, ayun na siya ngayon guys, and very dependent siya sa nanay niya. Ayan, kaya ayan, laging nakasunod. So guys, dahil marami pa rin nagtatanong sa inyo regarding sa mga manok namin, kung yung mga manok pa daw namin, ay eto yung mga manok na nilalaban na walang tari. So ayan yung kadalasan din na natatanggap ko. Siguro marahil guys, marami pa rin tayong mga bagong followers dito na hindi nila alam guys kung ano talaga yung mga shamu. So eto guys, sasagutin ko ulit
At nang sa gayon guys, yung mga bagong followers natin or subscribers ay alam nila kung ano nga ba yung mga inalagaan namin dito. So yun na nga guys, yung mga alaga pala namin mga manok dito guys ay mga Shamu. And yes guys, sila yung mga ilang uri ng mga alaga na manok na kung saan pwede natin ilaban kahit walang mga tari. So alam naman natin guys na more on sa mga Texas, ayan yan talaga yung mga pinapalaban sa mga arena, mga cockpit talaga, na kung saan nilalagyan sila ng tari para sa isang duelo. Na kung saan kung sino yung manalo, ay siya yung tatanghalin na kampiyon. So, maging sa kanila guys, yung mga malalaking manok o yung mga Shamu, mga naked heel, marami pang uri ng Oriental fowls guys na ginagawa din yun. Kaso nga lang, wala silang tari or wala silang nilalagay na blades or anything sa isang manok para maglaban. So purely endurance lang talaga guys, strength, yung parang binibigay ng mga manok na Shamu para sa isang duelo. Pero kung tatanungin niyo naman ako guys, kung kami ba ay nagpapasabong or nagpapauwak or nagpapalumbag or kung ano pang tawag niyo dyan sa mga alagang Shamu na duelo, hindi po guys, hindi po kami nagpapalaban. At kung tatanungin niyo naman kami guys, kung maganda bang pumalo yung mga alaga namin, may chance ba na kapag nilaban namin ito ay talagang mananalo, hindi ko rin yan mapapromise guys. Tulad ng sinabi ko sa mga ilang followers din namin noon, ay hindi po talaga kami nagpapalaban sa kanila kasi nga hobby at the same time naging business na rin namin yung pag-aalaga ng Shamu. Mga kaibigan namin dyan guys na matagal na at sa mga nakakikilala din namin personally, alam nila yan na hindi talaga kami nagpapalaban ng mga manok or kahit sa Texas pa guys or yung mga panabong talaga ng mga manok na nilalagyan ng tari. So, purely hobby nung una, tapos naging negosyo din guys at the same time. Kahit paano nakapagkukunan din namin guys ng mga allowance namin. Kung kaya, yun lang talaga yung mga ginagawa namin sa aming mga Shamu. So, ayun, and hopefully guys, sa mga bagong followers natin dyan, makita nyo yung video na to at nang ma-express din namin or masabi din namin at nang malaman nyo din kung ano nga ba yung ginagawa namin sa mga alaga naming manok, which is, syempre, yung iba talaga ay namamangha, lalo na kung bago kang follower or subscriber. Kasi nga guys, pag sa Oriental fowls tayo or Oriental chickens tayo, ay kadalasan sa kanila malalaki. Hindi naman lahat, pero mostly guys sa kanila ay malalaki. So, and pwede natin din silang i-crossbreed para sa ating mga native at nang sa gayon ay mas lumaki nga din yung ating produce dito sa atin ng mga native chicken. So yun guys, sana sa lahat ng mga bagong followers namin dyan ay maliwanagan kayo through this video kung ano nga ba yung ginagawa namin sa aming mga alagang chicken or sa alaga naming Shamu, kung ano ba yung purpose namin sa kanila. So, ayun lang. So yun guys, tapos na tayo nagpakain sa mga alaga and tumila na rin yung ulan guys. Ayan. So pupunta pa kasi ako dun sa kabila kay partner para puntahan din siya kasi nga nandun siya nagpapastol pa ng aming baka. So sa ngayon ay okay na sa yard, tapos na, and at the same time tumila na nga din yung ulan. And ayan yung mga black nga pala guys, marami pa rin nagtatanong sa inyo, hindi pa yan for sale eh. Sa ngayon kasi guys ay talagang pinapalaki na muna namin sila at nang dumating sila sa point na ready to breed na once kami ay mag-release. So yun yung pinaka-target namin sa ngayon na breeding namin. So sana umabot tayo doon na kung saan makapag-share din tayo. So hintay-hintay lang talaga guys kasi sa ngayon hindi pa kami nagde-dispose sa kanila. So naka-range lang talaga lahat ng ating black dito. Kaya ayan, napakaganda pa naman ng kulay na black guys. Talagang napaka-attractive siya or talagang matitempt ka sa kanya kasi nga napaka-unique ng kulay and at the same time, usual kasi kapag sa Shamu or mostly sa Shamu talaga is color red. So marami ding tulad namin na fan talaga sa color black. Kaya ayan guys, yan yung pinaparami namin sa ngayon and hopefully ma-share din namin once na pwede na kami mag-release. Aside dyan guys, sa pato na yan. Kasi may mga ilang pato lang din kami dito guys na tulad yan. Merong isang lalaki tapos dalawa ito sila para lang din guys pang birthday, may okasyon. So okay na rin guys kahit papano para meron din tayong panghanda. So ayan. Ayun nga pala guys, so far ito na yung itsura ng anak ni Apollo dun sa binigay ni Sir Gerald. Malalaki na sila guys and napakatataas na din. And hindi ko pa rin sila pinapakalawalan kasi nga baka sundutin or mag-away sila dun sa mga ilang manok natin na nandito sa baba. So mahirap kapag ganun guys, mag-a-adjust na naman tayo. So sa ngayon dyan na lang din muna silang dalawa. Pair ito guys na babae tsaka lalaki. Ito ay mga anak ni Apollo sa breeding ni Sir Gerald. So update lang sa kanila guys, malalaki na talaga. Ayan guys, ito nga pala yung inahin na nangingitlog doon sa pinakita ko kanina. So siya yung nangingitlog doon guys and hinayaan ko na lang din talaga
Kasi nga sa susunod, kapag tapos na, i-kolekta ko na lang din yun. Tsaka, tsakin nating malilimliman niya. Though yung inahin na yan guys is marunong talaga siyang maglimlim. So wala akong problema sa kanya kapag ganun. Kaya okay lang din kahit nalimliman niya. Kasi siya yung may mga anak na napakaraming din na napisa. So siguro soon, tingnan lang natin kung ano yung magiging come up nung kanyang pangingitlog dun sa ating pinakita kanina. So, ayun lang muna yung ating video for today guys, and sana nag-enjoy kayo and nasagot ko rin yung mga maraming nagtatanong sa inyo regarding nga sa mga alaga naming Shamu. So, ayun yung explanation ko regarding that guys, and hopefully wala nang magtanong, or kung meron mang magtanong ay makita nila yung video natin. So, don't forget to share this video guys. So, ayun lang guys. If you haven't subscribed again, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends. Nga pala guys, we have our Facebook page and TikTok account. Please pakifollow na lang po kami doon. So, ayun lang muna sa akin guys. Maraming salamat again sa panonood at babalik pa ulit ako kay partner para nga tulungan din siya doon. Yun lang guys. Thank you again. Until next vlog guys. Goodbye! Dalhin na natin to sa baba kasi nga meron pa lang ng itlog dito na inahin. Hindi sila mabasa and at na makakita na yung itsura ng anak ni Apollo dun sa